ababi dungis, kingkya kayong pangataw. Ban potang mag-imalan kayong putyan. Luntoy ang ganap ing kalinisan. Kanita, karing aldo bukas, munya kayong kapayapan. Ing kalamat kabyasnan, mumunang pabandi ko kaya kayo kaya konangan. Kanuanan niya ing tao, amya ka pagobrang ganap, may kakilala, may katalastas, karing kabyasnan na ning Diyos. Di nga tiyong pamagaral, amitala king banal a libro, aki kayong ababasa alang patugot, karing kaya kayong labi, binalang mayulaga nung suriyan nila. Nung mitanam lang ganap, king puso, kaisipan na ning tao. Emu bukod king pabanawang wewe, daramdamano ning taong magaral. Ding miyayalwang aske ning kabyasnan, miyayapse king labi na ning taong magaral. Lawan yu yung kaya kayong pangabilingin eh. Susulong ing belwa na ning tao. Dapat kukuyad ing kayang pamanalastas, karingat yung pamagaral. Ala kayong keliwan, karinganak amaintang, potang supling lapamu, agyang nanuyang pamangan ing isubo na ning pengari, manyamaning tatanggapan. Dapat, potang bidedenan niyang kaisipan, bidedenan niyang kabyasnan, sesela niya ing panlasa na ning tao. Makanyan kayo naman, potang bibubuklat ya ing kabyasnan na ning tao, ing kayang belwan, sisiyas ne ing kayang tundon. Masyado ng maluwalas ing belwa na ning tao, king kelabuara ning pamagaral. Dapat, nung isimeyo lang banabanayad, man dapat may kasala ing tao, potang susulungin kayang kabyasnan. Luluwalas ing kayang belwan. Potang manatili ing kababanalub king kayang pilubluban.
may gitiyang susulong king kayang estado. Sablang disan king pinanditayte, kanumanan kayo ikong sablang pesitagon. Ingat yung galal, apego braning balang metong, hatyo yang mitala king libro na ningbi, hatyo yang misulat king banal a libro. Ing banal a kasulatan kaya kayo mga mano. Katulad yesa, ingubingan a maisip. Nakabudmig lupiya, nanebabalikan pasibayo. Kingkya kayong kabilyan ngeni, pota nga kakit ne ning tao, balo ne iyang mali. King minsan, makatatlong beses king kayang biye, meg kamali yang, meg kulang yang, may biyasa niya sana. Na balik-balikan ning taong magaral ing nanumang mali. Bagkos, ibilang yung kabyasnan. Ibilang yung pamagaral ing sablang bagi. Laman nyo yung kaya kayong kabilyan ngene. Alang patugot, magkapilit yaing tao, kalel doman o kauran king kayang biye. Magkapilit yang maminto. Kimbalang domino, lalaane ingkeyang sarili. King kayang kabilyan, may kasimpan niya kaya intaong magobra, king kayang kabilyan, king kikabaning panawon. King pinanditayti at yukumanaya. Salamat. Ikayungan ngeni, gugugol kong panawon, pilak, oras, banggang pananyo ingkya kayong tungkulan, umekeni ampong ka rin. Nanong minsan sasabihan na ning tao, yan naman ingka kong estado. Dapat ang ebanghelyo kaya kayo mga manong. Muna yung panintunan ingka kong ustisya, ampong katuliran. Baning sablang karagdagan king kaya kayong biye at pagkabiye, miyabiyeng kaganapan. Makanyan ka naman kakong gabi. Gini nga kakit mo king kiyakang biye ing sablang pakibat, king kakulangan king aldo na ning napon. Mapabiye, mapapagkabiye.
at kabilyan daring kikang supling. Buri ng sabyan, matatanggap ing kapagala na ning tao. Bakit? Nanuman ing kapagala na ning tao, ing kayablasan, singkop siksak, babiyan na ning Diyos, kingki kayong kandungan. May gitlawari ding ayop banwa ke kayo, elamanin tunan kingaldo wanpon bengi. Dapat milalabas, mapayapa ing karelang biye. Anya pakikawanan nyo sana sablang talasuyo. Pakamalan nyo ing kaya kayong kapagalan. Ing sablang pamagaral adaramdama na ning tao, denan yung katawan. Agyang kakilala yung ganap, ding kabiasnan, ding sitas amitala king banal a libro, nungalakang dapatamaya, alalang kabaldugan. Ing lugod, ing kabiasnan, ing pamanyapat mayak, yasang agam bulyo, yasang manatili, dulang ding puso yo. Minukit king mesa, ding at yung babay, amitagon king pinanditayti, pagamiatan mula, king awsan yung lapis. Ding pira-pirasong papel ape sa diyako, denan mula rin kikang kapatad. Ding lalaking kapatad yung talasal pantaya, ding ballpen ilang karelang gamitan. Liwas-liwas kang gumamit. Anya kanuanan kayo, ikot sablang pesitagon. Ingat yung nasa naning tao, asidyayo kingki kayong pilubluban, italayo. Karing papel ayalang dogma at kaybat. Kumunan nyo la karing kayong palad, kabang manalangin kayo. Itang kapag nasa naning tao, amalyar king kayang biye. Yan ing pekarekwerdo, ababiye ko kaya kayo, kimpabanwang wewe, akya kayong pamagobra. Ing ganap yung pamagsadya, ing malinis yung pamanyawad king pinanditayti, munya pakibat karing kaya kayong sarili. At kaybat, dimbalang mitala pabaldog mula king kawon. Potang milulan langan dingat yung papilaren anasa kayadwana naning tao. Takpan niya. Potang milulan langan dinganggang papil ayalang dog mga ren. Adininan yung tala. Tataginan. Manatiliya king plataforma. Metong kaya kayo, amya kaganap bina, kingat yung pamagobra. Yang mumunang makasaksi, kingat yung sinulat yung king papel ayalang dogma.
Kaya ba't yung sinulat, kumunan nyo lang. At manalangin tamo. Ban kanita, ing sablang nasayo, kaya duwana na ning tao, mi pakibatan king kaya kayong bi. Kapamilatana, ning tapat yung pamanyawad, mabilog yung kapanwalan, kasalpantayanan, kanuanan kayo. Manatiling kapayapan, karimbalang metong kaya kayo. Bise, mani muna, dengat yung kapisay, talanan nyo lang. Kenny at Ketang. Mumuna la ring maintang magpila. Lungog at lumuwal tanda ka. Sino?
prosesong yan. Papali, insilo na ningyatong. Na sana, ding kabyasnan ayabaluyo, manibat kim pangamayin tangyo. Mi tanamla, kingke kayong puso ampon kaisipan. Emu buko ditang biyabe kayo kingantikaniting kabagayan. Ngeni bisi, ding lalaki, king banderang tatalanan mo, karin lasuklab. Mamuntukan, ding babayi, king dani mo, karin lasuklab. Direktiba, hindi niya hatong isa. Katatana ng bisi at ng Bilaran lang, ibalik mo. Ibalik mo. Bakit ikayo ring miyatasan? Atalan karingatsyong bandera.
ing obrang makaladlad king kaya kayong kasalpantayanan binang maliwalas. Kayo ring miyaduwangan ang gaking tauling inawa ning kaya kayong biye. Emu bukod king nasayong proyektong yan. Uling susunduyo ing obrang likwanda ding kaya kayong pengari. Lawan yu kakong talasuyo. Bakit pegawa ko kaya kayo in prosesong yan? Kayo nangan. Ing danop, mamo nagmayakit king yatong. Ing miyayalwang askening kalamidad, masaksi na ning tao, pasibayo king kayang biye. Miyayalwang askening kapanamdaman, lilito babo na ning yato. Dapot, nanong takot na nintawong magobra at mamintong. Sepo naman ning kaya kayong buwa. Misag ko na. Anya pakamalan nyo ing kaya kayong tungkulan. Kaybat, konsentrasyon, manalangin tam. O galang-galang, Maestro Emmanuel, why ni po'y pinandit, kagum ko ngang tupa, lawan mo't dungan, banal mong harapan, Diyos ko king pinandin. Pagamuamu ko, way ni ing bilira, ika'y manakito, banwa rangda ratang patno bayan mongan, hiya naning danum, mamu nagluntongan, Diyos ko iyang biyera, suglungan mong atiyo, yaning kabiyayan da, igpapanwanan mo, ban may
gitma gora kayang tungku landang sablang atiu king ka panamdaman aplusan mo Diyos ko king gamat mong malam balang mga sadsad karing tungkulan no haldo at bengira dalong ko keka mita gunat ali Diyos ko panwanan la kaya naning biera ilan nangan pana bilin kula baba yitla laki kaya ning gamot mo Diyos ko'y lilungmongan anak mga tiyo mala uta lugal higpa dadalong ko kingke kangarapan haldo sana kapayapan langan banking pamagobra misad sadlang yuman yana sa Emmanuel wawa kasan kula dingka anak dalong karening tupangan asahan ko Diyos ko aldo dangda ratang kapaya panabiye karelang nabangnan deni hilang aklis o maestrong malam banwa rangda ratang kapayapan langan dingati yung bagi abiniya kong proseso king pinandita iti pakikuwanan yusang pakikuwanan di nga tiyong mitala buulang buo ding kaya kayong pilubluban ban kanita kayong mismo tangalan nyo karing kaya kayong panimanman ing bagay ngayon mapanalangin kayo
kingaldoan ponbengi. Kaingatan. Kaingatan karingbalang takbang naning tao. Ban kanita, ako mipahama. Dimbalang labi naning tao, may biyasa na laking pamangamano. Dapat magpakakayap kayo king pamanyapat. Ban kanita, managumpekongan kingaldo naning bukas. Masaplalang bayong banwa, sablang pesitagon, king kakong panipa, maya payoras kekongan. Mamuntukan, ketang bane-bane, pabaldog mula, ding papel, adininan lang tala, rin kang kapatid. Ngini na. Ing mabilog ng kasalpantayanan ng tao, ing mabilog ng kapanwalan, yang maygit patibe, king pangatatagyo. Ang kapatid mong emitado ngini, bisadya kang separadong kahon. Ban kanita do ibaldog detang para karela. Huli nga gyangela mitagon king pinanditayti, may gobrala king aldo na ning naton. Tala-tala, misadya kang matuwang revelasyon. Aduang piraso. Ing metong na niyan, yang panakap mo, kingatsong kawon, amisadyangin. Kitang metong akawon, ay sidayo pa. Para karetang kapatid yung mitagon. Ngini Marcel.
sablang kasakitan, ing sablang lungkot, ing sablang subok, aming nga palyari king kaya kayong biye. Ituklip ko ngan. King pinanditayti, ilang bungku kaya kayo kaya konangan ingupaya na ning Diyos. Kagumna ning kaya kayong sipagan, kapibabatan, king kaya kayong pamagobra. Ding kakong amano, eko patanggap. Nune pasiyasat kula, at namnaman nyo la itang tunay ng lasa. Ala kong keliwan ulit-ulitan kong kinganak amalati o tang meragul ne ni kayisip ne seselan niya king pamangan. Maya payoras kekongan. Sablang pesidalo, kapayapan, lakawan ko, kaya kayo naman. Manatili yan, impataporm ngayon, at tataginan. Malbaya ka man mamuntukan. Kung bituldo, kaya kayo. Ing ninuman, kukulkulane, ing lalam at lino na ning danom, makaluno siya king aldo bukas. Agang abeya-abeya kayo, king pamagaralayan, eko para pareo grado. Dapat, ing ninuman, igagalang na, ing kakong amano, nga na ning libro, kanumanan niya king aldo bukas. Ing kakong bendasyon at pamipala, ilalakwan kaya kayo kaya konangan. Yako ing sinuyo. Dinalo kaya kayo. Espiritu Santo, mamune kaya konangan.
Hello, hello, hello. Isang papuri at pasasalamat sa ating pong may kapal. Ang una pong iniabot ko ngayong gabing ito, mga minamahal po naming magulang at kapatid sa pananampalataya, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Bago ko po ituloy ang pag-aaral sa ating paksa, nais ko po kayong batiin ng isang maligayang Pasko at ng bagong taon. Kahit po lumipas na yung Pasko, kahit po lumipas na yung petsa ng Pasko, sa atin pong mga espiritista, araw-araw po ay Pasko. At gayon din po, nagpapasalamat ako sa ating mga magulang at kapatid na galing pa po sa ibang bansa. At nabigyan po ng pagkakataon upang sa gabing ito, tayo po ay magsama-sama. Dahil konting oras na lang po, darating na po ang bagong taon. Ibig pong sabihin, yung pong kasalukuyang taon na ating tinatamasa ngayong oras pong ito. At lahat ng mga pagsubok na dumaan sa ating mga buhay, malalampasan na po natin. Isa pong panibagong buhay, bagong taon ang nag-iintay po sa ating lahat. Datapwat meron po tayong paksang pag-aaralan. Datapwat, noong pa pong December 22, pinag-aaralan na po natin ito. Gusto ko lamang pong makipag-aral o susugan ko po. Dating kapag-aralan ay yadwang. Meron po tayong paksang pag-aaralan, ganito po ang nakasaad, higit na mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Ang referensya po natin dito sa Roma Kapitulo 20, versikulo 35, o Gawa, versikulo 20, versikulo 35, ganito po ang nakasaad. Gawa 20:35. Ganito po ang nakasaad. Wala pong Tagalog, napasoso na po akong magtagalog kahit di ko po gamat. Ganito po ang nakasaad dito sa Gawa Kapitulo 20, versikulo 35, nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo sa maiina at alalaanin ang mga salita ng Panginoong Yesus na siya rin ang sabi lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Totoo po ba kaya ito na mas mapalad ang nagbibigay kaysa sa tumatanggap? Tignan po natin sa aktual na pangyayari sa ating buhay. Kapag po ako, halimbawa po ako, meron akong binigyan. Dahil po meron ako eh. Ang magiging problema, yung pong binigyan mo, pag naubos na po yun, wala na. At ikaw pong nagbibigay, meron pa po. Di po ba? At ganito rin po ang nakasaad sa banal na kasulatan sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 40. At sasagot ang ari at katotohanang sinasabi ko, yamang inyong ginawa sa isa dito, sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamalait na ito, ay sa akin ninyo ginawa. Ibig sabihin, kapag ginawan po natin ng tulong ang ating kapwa-tao, hindi po natin sa kapwa-tao ginawa, kundi sa ating Panginoon. Kapag po hindi natin ginawa na pong sinasabi sa 45, kapag po tumalikod tayo sa ganitong gawain, sa 45 po, kung magkagayon sila ay sasagutin niya,
na sasabihin katotohanan ng sinasabi ko sa inyo, na yamang hindi ninyo ginawa sa maliit nito, ay hindi ninyo ginawa sa akin. Ganun po pala yun. Kaya sinasabi dito sa Roma Kapitulo 15, versikulo 1, ganito pong nakasaad, Roma 15:1. Tayo ngang malalakas ay nararapat ng mga bata. Yung po palang malalakas, yung pong meron. Tayo po'y magtiis at mga bata sa kahinaan ng mga maiina. At huwag tayong magbigay lugod sa ating sarili. Ama nung kapampangan, etamo po kanutitasing kikatang bangko. Huling ing Diyos po yung makibalo. At yaman din lamang na yung pagkakataon upang tumulong sa tao, ano pong dapat nating gawin? Sa Kawikaan, Kapitulo 3, versikulo 27, ganito po saad. Kawikaan 3:27. Huwag mong ikait ang mabuti sa kinahukulan, pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Huwag po nating talikdan ang paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Lalo na't kung nasa ating kamay ang kapangyarihan, ibig sabihin meron po tayong pagkakataon. Meron po tayo kaysa sa Kanya. Ibig po sabihin, po nating gawin na to ang pagtulong sa kapwa. Sapagkat ang doktrina, ang ating tema, patungkol sa Diyos na pamagitan ng pag-ibig at karunungan. Yun daw po ang patungo sa Diyos. At yung pong doktrina natin, sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Ibig pong sabihin, kapag po hindi tayo gumawa ng mabuti, ngayon po, sa papaanong paraan po kaya natin pwedeng tulungan ang isang taong nangangailangan na umiingi ng tulong? Sa material lang po ba? Sabi po, ang Diyos ay pag-ibig. Ang pag-ibig ay may tatlo pong sangay. Pag-ibig sa material, pag-ibig sa moral, at pag-ibig sa espiritual. Hindi lamang po natatapos sa pagtulong mo sa pinansyal na bagay. Kung nangangailangan po siya ng isang magandang payo, isa pong pag-ibig yun. O isang tulong na iniingi ng ating kapatid. O di kaya po yung mga may sakit. Tulong espiritual. Yun po ang tunay na hinahanap sa atin ng ating Panginoon. Sapagkat nakasaad po dito sa Mateo, Kapitulo 10, versikulo 8, Mateo 10:8. Mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabangon kayo ng mga patay, mangaglinis kayo ng mga ketong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo. Tinanggap ninyong walang bayad at ibigay ninyong walang bayad. Ganun po pala. Hindi lamang po natatapos ang pagtulong sa material na bagay. Lalong higit, kailangan pong itulong natin yung pag-ibig, moral, tulong na espiritual. Ganun po pala. Halimbawa po ako, di ko kayang tulungan yung nangangailangan ng pananalapi sapagkat po sa akin lang po nagkukulang. Pero pwede ko po siyang ipagdasal sa ating Panginoon upang umingi ng tulong. Yun po ang pagtulong na inahanap sa atin ng ating Panginoon. Sapagkat ang pagtulong sa ating kapwa na taos sa ating puso, sa taos sa ating makakaya, yun po ay kinalulugdan ng ating Panginoon. Nakasaad po dito sa Pangalawang Korinto Kapitulo 9, versikulo 7, ganito po ang nakasaad. Pangalawang Korinto Kapitulo 9, versikulo 7. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso.
Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan. Sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Ibig mo sabihin ng pagtulong na kapwa na bukal sa ating puso, na taos sa ating puso, na naaayon sa nakakayanan natin, ang ating Panginoon ay lubos na nalulugod. Kaya mga minamahal pong magulang at kapatid sa pananampalataya, sa mga ganitong gawain, ang ating Panginoong Diyos ay mayroong pangako sa atin. Ang pagtulong sa kapwa, lahat ng bagay na ginagawa natin, mayroong pong pangako ang ating Panginoon. Nakasaad po dito sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 14, ganito pong nakasaad. At sa ibabaw ng lahat ng mga bagay na ito, ay mangagbiis kayo ng pag-ibig na siyang tali ng kasakdalan. Ibig pong sabihin, sa lahat po ng mga bagay na ating ginagawa na mayroong pag-ibig, na siyang nagiging tali ng kasakdalan, ay siya po nating ikaliligtas, makakasama ang ating puong may kapal. Ulit po, isang masaganang Pasko at mapagpalang bagong taon po sa ating lahat. Maraming pong salamat. Happy New Year po. Mag-announce ko po, sakli, bayo tala po, total, milampas tana pong bagya. Ditak mo pong kapibabatan. Huling at siya po yung kikatang madam, yung teacher tamo po, kaya kaya nakantamo. Good evening po. Kareng kikatamo pong kapatad, meging kayabe tamo naman keni, ibapang nat, at sing Mirna. Good evening po na po. Magsadya-sadya ko, pupuat dinanda ko pang mapila na minuto. At announcement mo po kareng Kiddy Pesda po kanu keng January 12-13. Atin la po kanong registration fee, 100 pesos. Palistala po kanu kareng kaya naka. O na yung po ngatin yan tsaka, tsaka. Ne, tsaka po, detang balo yun na po kanita nung bisako po kanong sumahap kareng Kiddy Pes. Ne, tsaka do. At kempong January 6, kapupulmerwan tayo pong pamanyamba keng January 6 ketiking kekatang sentro. At kagawian tane po ini atin tamo pong salu-salu ketang batmegto. Po, reta pong all member na po ning Sibul Tagumpena ning Bie mag-participate tamo po. Datang niya po'y bossing. Na mag-games la po. At atin tamo pong gift kanita detang bisang makyabe ketang gift tampo worth of 300 pesos siya pong balo ko na po dati. So alas 3 siya po, ninggat panapon. So, kanita po, pata pong magapunan tana, salu-salu tamo po kaya, no? Nano pong awas kanta? Uy, tapo. Balo rin, po. At ngayon po, kung na po pakakabandang sabihan ko, rin pong ginantano pong pagkakataon din, yung kaya katamong mumuna po, yung teacher tamo, haba pong ating minuto. Diyan tayo pong oras, pananayin tayo. Bayo tayo po gawan ng kikatang Kendall, sir. Well, hello to everybody. Happy New Year to everyone. Ako po ay masayang-masaya at sa loob ng 4 na taon, mulit-muli nagkita po tayo na maligaya at masaya sa ating kalooban at sa ating puso. At ating panalangin na sana po sa darating pa pong araw ng bukas, magkaroon pa po tayo ng karagdagang lakas, karagdagang pwersa, karagdagang buhay na natitira. At nang sa gayon po, magawa nating ang ating mga misyon, ang ating mga mithiin sa buhay. Katulad po ngayon, nandito tayo na nagkakaisa. At kami pong mag-asawa at ang aming pamilya ay nakikiisa sa inyo upang magkaroon po tayo ng
family bonding, family reunion na nasasabi, hindi lang po sa material na bagay, kundi sa spiritual na bagay na ating pagtutuunan, pansin. Ang ating pong banal na espiritu ay nagkaloob po ng isang wish para sa ating lahat. At iniisip ko po na ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang wish. At merong pangarap sa buhay. At sana po lahat-lahat po ng wishes natin ay mapakinggan ng Panginoon. Hindi po siya maramot, kundi mapagpala po siyang talaga. At yan po ay nararanasan ko sa aking buhay. At ngayon po, kaya po ako ay narito sa inyong harapan. Meron po akong isang pangunawa at pahiwaga sa inyo na masasabi. 3 M po ang dapat nating tandaan sa buhay natin. Ano po? Ano po yung 3 M na yun sa buhay natin? Maging mapagmahal, magbago, maging mapagpasalamat. Paano po nating mai-emphasize ang isang maging mapagmahal? Kung minsan po nakakalimutan po natin ang salitang mapagmahal, ano po? Dahil sa pride na naririto sa ating puso. Pero dapat po lagi po nating masaisip na paano nating magawa ang isang pagmamahal sa ating kapwa, lalo na unang-una sa Diyos, sa ating pamilya, sa ating kapwa. Kung minsan nananatili po ang isang pride sa ating sarili, hindi natin masabi sa ating asawa o kaya sa ating kapwa, I love you, darling. I love you, anak. I love you, friend. I love you, kumari. Kailan natin masasabi ang pagmamahal sa kanila? Kung wala na po sila? Magsisisi po tayo kung di natin masabi yon. Kaya kung minsan nagbubulungan po kami ng isang katabi ko na, oo nga, nakakayang magsalita ng I love you. Kailan natin sasabihin yung I love you? Kung wala na siya, wala ka na. Dapat ngayon pa lang na nagsasama-sama tayo, mamutawi sa isip natin, mamutawi sa labi natin na mahal natin ang ating Diyos, mahal natin ang ating kapwa. Nasasabi nga po ng Espiritu kung minsan na nasasabi niyong mahal niyo ang Panginoon, hindi niyo nakikita. Pero yung kapwa ninyo, nasa harap ninyo, nasa side lang ninyo, hindi niyo masabi dahil nahihiya ka. May pride ka. Dapat ngayon umpisan na po nating sabihin ng hantaran o lantaran na nagmamahal tayo sa ating pamilya, nagmamahal tayo sa ating kasalpantayanan sa pamamagitan po ng pagsasaisip at sa paggawa. At meron din po ang magbago. Paano po tayong magbabago sa ating sarili? Kung minsan po, nananatili rin ang pride, hindi natin magawang magbago. Kung minsan po, meron tayong nakaaway, meron tayong nakasamaan ng loob. Yung po palang hindi nagbabago, kung minsan, meron kang negative enzyme sa sarili po ninyo. Yun po ang nagbibigay ng, yung negative enzymes na nasa katawan po natin, yun po pala ang nagbibigay ng sakit sa puso sa atin. Kaya po tayo nagkakaroon ng sakit sa puso. Kaya po pala yung mga nagkakaroon ng stress, sakit sa puso, naho-hospital, yun po ang negative enzymes. Hindi siya nagbabago, hindi niya napaparaan ang isang pagpapakumbaba na dapat niyang mai-emphasize sa kanyang kapwa. Maging mapagmahal, mapagbago, at pangatlo, magpasalamat. Paano po nating magagawa ang magpasalamat? Unang-una po sa Diyos. Natutulog tayo, manalangin ka, magpasalamat. Paggising mo, manalangin ka, magpasalamat. Lahat po ng gawain natin, dapat po nating ipagpasalamat. Nung nabubuhay pa po si Paring Aryong, ganyan po ang sinasabi niya. Kumari ka niya, hindi lang sa pagsubok, nasasabi natin ang pagsubok. Kahit anong bigat ng pagsubok, karamdaman, lahat-lahat na, pasalamatan me, nga na. Ating kang daramdaman na mabayat king puso mo, ating subok, magpasalamat ka, mapagpasalamat ka. Kung nagagawa mo yun, darating araw kanya, ang Diyos hindi naman bingi. Ang Diyos ay mapagpala. Ang Diyos ay mapagbigay. At ibibigay niyang lahat-lahat ang blessing sa inyo. Narito po ako sa inyong harapan
upang makipagbalita kung paano po ang buhay po namin sa Amerika. Pinahintulot po ng Diyos Espiritu na noon pa sinasabi na po ng banal na Espiritu na ating tubod, Apostol Santiago, ng lahat ng nagtaguyod, lahat na nagsikap, na nag-effort para maipatayo ang ating sentro, Sibol Tagumpeng Be, at ng lahat po ng sentro na kanyang sinasakupan, bibigyan po niya ng mga kalakasan, ng pagpapala para may pagpatuloy ang kanilang mga gawain. Kami po ay nagmimisyon, hindi lang po sa sarili namin, kundi sa lahat-lahat po natin dito na nananatiling nagsisikap, nananatiling loyal sa ating kasalpantayanan at espiritual na pamumuhay. At konti na lang po ang ating mga kalakasan. Hindi po natin alam, hindi po natin hawak ang buhay natin. Ano po? Kung hindi, ngayon pa lamang po sana, magawa na po natin unti-unti, kundi man po bilis-bilis. Magawa po natin na magsisi na sa ating mga kasalanan, magkaroon tayo ng happy life, peace of mind, na sana wala na pong maging maraming kalamidad pang dumating sa buhay natin, katulad po ng ipinipanalangin ng ating banal na Espiritu, ng mga wishes po natin unang-una, ang kabutihan, ang wishes natin para sa sarili natin, sa kapwa, lalong-lalo po dito sa ating kasalpantayanan, kung paano ang mga nasa Amerika po ay maraming plano para po sa ating sentro. Nasabi na po ni Paring Daniel sa akin, ang lahat-lahat po ng mga plano po nila na sana magkaroon po ng isang katuparan para po sa ikaliligaya ng ating kasalpantayan ng Sibol Tagumpeng Be. Merry Christmas, belated, and advance Happy New Year to everybody. Mahal na mahal po namin kayo at lagi po namin kayong nasa sa isip. Salamat po sa inyo. Iba pa yan nagsalita. Kaya ka magsalita hanggang. Siguro po, may itong yata yung representative, yata talaga di ba pa eh. Bisa ko pong magsalita, ta. Kay bati iba po, ampoy at sina. O iba pa na. Sige. Una po, sa ating Panginoong Diyos. Pangalawa, sa ating kalatay. Umaantabay sa atin, tuwina. At higit sa lahat po, pangatlo, para sa inyo mga kapatid ko sa kasalpantayanan, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po nagpapasalamat at sa kabila na matagal na panahon na hindi kami nakakaparito, nakita-kita pa rin tayo kahit papano. At siguro, hindi ko nasasabihin, ang Diyos talaga mapagmalya. Alam nila lahat kung ano pinagdaanan namin. Pagsama namin sa kasalpantayanan ito. Kung paano kami tinutulungan, kung paano namin nakikita ang milagro at pagtulong na hindi mo akalain na basta na lang dumarating sa iyo. At siguro naman, hindi lang ako ang nakakaranas ng ganong pagbibigay. Bawat isa sa atin, tumadanas ng misteryo sa ating paniniwala at kasalpantayanan. Kaya ipagpatuloy natin ang ating nasimulan at sana managumpay tayong lahat sa pangarap at paggawa ng nararapat sa ating tungkulin. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat, lalong-lalo na tayong sumasampantaya sa Panginoon. Maraming salamat. Next time na. Next time na mo po next time, ne po. Kaya puntutuki lang mo muna. Nano ya pa? Nas kanyan na. Kanda. Kanda. Talakadtaan yan. Okay. Kata na lumwal, kaya nitana mo po na. Okay.
Mag-candlelights na po, manalangin tam.
kagalang-galang ay Jehovang kekamingig pa. Alala pong kapupusan ding kekeng kapurian ang pong kapasalamatan kekangening kapinanditan. Pablasang Diyos ko manibat king simula na ning kekeng tipunan. Ginoying makanyan mepong biklat ing kekang banalapas bulan. King kayarian banwa. Bangig paing danum dumagos karing kekeng balang puso ang pong kaisipan. Ngening kapinanditan ay tig paing makanyan milapong papabot ding kekeng kapasalamatan keka. Lalamdaman paring kekeng agawang pamagkulang Diyos ko kingaldo napon. Diyos ko ing makanyan mo sargong pasibayong patawaran kareti. Ngening kapinanditan ay ti Diyos ko tela gamilaring kekeng balang sarili. Bang makanyan da kay pang puryan ang pong paligayan. Suywan da ka ngening kaurasan ay ti Diyos ko. Igpa ing makanyan ke sargong meging karapat dapat king kekang banalapaniman man. Kapamilatan daig paring kekeng mangalating dapat ngening kaurasan ay ti. Makanyan lasargong antimong hayin miras king kekang banalayarapan. Dakal pong salamat igpa karing amanong kekang pepawaga. Karing dindaming siwala menibat keka ding turu. Ing alala pong kakulangan ginong Diyos. Igpang banal ngening pinanditay ti maginging kekang galal Diyos ko alam patugot pagkalub mo ke kami. Tulutan mo sargog Diyos ko ngening pinanditay ti kingdit aworas ginong Diyos. Gumulat tiyo puing kekeng banwang tutukluan igpa. Nung makananong Diyos ko king milabas ming panahon. Nulaman po kabayat ding kekeng delana ng timong pagsubok king kekeng biye. Diyos ko ing makanyan mi kepong kinabos, makanyan mo keng dininan sikanan, tulutan mo sargo ginong Diyos, karing kekepang daratang nga panahon, ang timurin Diyos ko ing daratang ming petsya, nung ti karagul ampong biyayatan ing nanumang pagsubok ginong Diyos, dumalan mo rin sargong mayanig pa, kingulinan ning kekang banalasaw. Ginongyaning pinanditay ti dadalumyoing mabilugay iglesia. Diyos ko reti pong kekeng pengari, amig simulaking kekeng kasalpantayanan ng gangening paparamuing karelang biye. Diyos ko makanyan mo pasargong pakabanig pa, bangkanita, inga kaya bemila pa pong mamintuking kekang banal akaburian. Bangkanita gining Diyos, king aldona ning kekeng pasalamat king 50 banwaing kekeng kakarinan na iti kaya bemila pa pong susuyo ang pompupuri kay kaigpa. Ginong Diyos ngening pinanditay ti pasibayo pong maglimus keke kaigpa makaukol ka ring kekeng kapatadating kapanandaman. Diyos ko ngening pinanditay ti gamitan mo kami keng anak mo. Ngening itas milay keng mikakapatad misasan metong kami ring kekeng wanan agamat ginong Diyos gamitan mo la. King lagyo ning igpangin ning pinanditay ti. Manyawad kami ginong Diyos king lagyo mo. Ding sablang manandaman ngening kaurasan na iti ginong Diyos makanyan mo pong pakayapan nigpaking lagyo mo. Dinan morgong sika na nigpang banal. Bang makanyan la pong lumakad matulit king kekang banal kaburian. Diyos ko tulot mo sargo. Antin na sargong regalong ibiya mo karela ginong Diyos. Ding kekeng pengaring mga tuwa. Ang ganay paring kekeng kapatad. Alalapit aman ang daman king kekeng kasalpantayanan ginong Diyos. Payupayan mula king kekang kalam king lagyo ng Yesus sa tao Nazaret. Sakit, makuka king katawa ng Kristo. At pagkalubanan mo kengan sikanan ginong Diyos king lagyo mo. Diyos ko ngening pinanditay ti awaran mi keka ing mabilugay iglesia ginong Diyos sing dalom na igpa pakirandaman mo. Ginoya ra kapuyutos ngening kaurasan ay tinunema kisabi kami. Paintulutan mo sargo ginong Diyos ngening pinanditay ti nung makanano kepong miras kapayapan king kekeng santuaryong iti makanyan mo naman sargo igpapot ang magsikubli kami kapayapan kengan ikeng sablang anak mo. Ginoo rin ipuring kekeng makuyad kayadwanan ke kampong kapurian ngening pinandit
Diyos ko matanggap lasar kung mabanglunghain king kang banalayarapan at inke kang pamipalagi ng Diyos inke kang panaligan manibat na ngeniyang gaman king wakas iya nasa po salamat maya pabengi po kaya ko nga na Happy New Year kaya ko nga po.